Hello guys, and then nagluto kami og ang sa dynasty guys. Guys. Pwede suwa guys. Soreso. Soreso guys. Ano yung soreso guys? Soreso. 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 Oh my god. Kita ba ka? Yun. Esa ko kaya. Bye mga darling.
Kamay gikam. Kamay gikam. Kau na. Magkakaglakon niya sa agang iliya. Sakay na kabayo niya. Dito ka sakay. Pasalakan, kapit na launa. Okay. Vlog. Nakaiklasin taon dahil. Sayo pa man. Tanawara, ano kung ano? Ano naman tayo? Sino ko ba? Sabi ko, sino ko pa ba? Ubusin ko. Ikaw, ma? Sino ka? Ikaw, magkakang ang tabo. Ubot, ma? Luhod. Naglihok. Ganyan ka ba yung baon pa? He's Superman of